God, parang may handaan na. 5 feet of pork. Pork feet. 5 pork feet. Yan ay papaulam natin sa ating mga trabahante bukas. Grabe. Pero ang ganda ha. Flawless Gandang yun siya. Flawless. Flawless na flawless ang legs niya. Ayan o, 5 pieces na pork. Yung nasa unahan, pata unahan ang tawag nila dyan. Ayan. Ayan, katay-katayin na yan. Para bukas ay magluto ako ng lauya para sa mga trabahante na naman. Love natin ang mga trabahante dahil sila ang gumagawa ng ating bahay para maganda ang gawin nilang bahay natin. Ganda ng sangkalan ha, yung sampalok ha. Yung pinahalagari namin na sampalok oh. Marami na kaming sangkalan ngayon na sampalok. Ayan na guys. Ito namang si Marpo naman ngayon ang pumalit. Ayusin mo ha. Yung masarap ang pagkahiwa ha. Masarap. Oh my God! Ilayo mo yung kamay mo anak ko. Ouch! Ouch! Nasira yung ating flooring, oh. Pinapilipan nila yung Sus, kamay mo, ah. tanga. Galing ah. Yung kamay mo, ibang mo. Clean cut ah. Ako pa. Ako pa. Ito. Kaya ako ba? Ingat sa kamot mo. Oh my God. What's up to the meat, ma? Halata naman yung ano nang kakain yan. Okay na. Kayo naman, sobra. Ikaw naman, di mabiro. Sobra naman. Hi, good morning, good morning, good morning. Andito na naman tayo sa kitchen kasi magluluto tayo ng pagkain na naman ng mga trabahante. At yung pata na lauya ang ating lulutuin. Ang dami niyan. 5 pork feets. Ayan, dami pork unahan. Ay, pata unahan. Ayan, ito guys, nilagyan ko ng salt, garlic, a lot of black pepper, and then laurel. Tapos ngayon, ilagay mo na yan. Kumukulo na. Tingnan nyo naman ang bagong gupit kong lakay. Ang gwapo, no? Naks. Siyempre, ako nagugwapuhan. Lakay ko yan, eh. Pinakagwapo sa buong mundo yan. Para sa akin. Oh! Papasok ka, ah! Ayun! Pinalambot na. Palalambutin natin ang cover, Papa. Cover. Cover na natin. Ayan. Hanggang lumambot. Mamaya, tingnan natin after 45 minutes. Kung lumambot na konti, ay ilagay natin yung gabi. Yun lang naman kasimple. Lagyan ng gabi. Mga yung gulay niya, yung Chinese pechay, and then the repolyo. Ayan, malapit nang maluto yung ating pata. Yes. Tingnan natin kung malambot. Ang laki ng sandok ko. Ayan oh, laki oh. Laki ng sandok ko. Tingnan ko kung malambot na. Malambot na ba? O malambot-lambot na. Yung gabi. Gusto kong durugin ng mga siguro 10 pieces nito para sa ganun lumapot-lapot yung kanyang sabaw. Pero before that, ay nilagay ito na yung nor cubes. Naka low heat lang to kaya ayan, sinindahan ko uli para sa ganun ay matunaw yung nor cubes. Dalawa ang ilagay ko. Okay? Sarap ito mamaya. Tapos lagay natin yung gulay. Okay. Pati. Ito, na-smash na yung ano. Smash. mash na yung ano, yung taro.
gabi sa Tagalog. Ngayon ay ilagay na natin. Di ba taro 10 pieces? 10 slices niyan. Ah. Para lumapot yung sabaw at yan ang nagpapasarap yan. Yan ang nagbibigay ng earthy taste ng sabaw ng lauyang baboy. Ayan. Mm. So, haluin. Yan, lalapot na yan at masarap. Magbibigay linamnam sa sabaw at magiging ang pangalan nito, magbibigay body ng sabaw natin. See? Oh. Sarap yan, mama. You mean na maging parang malapot? Oo, malapot. Mm. Ang lambot niya. Ayan. Oy, malambot-lambot na. So, this time, patayin na muna natin at mamaya na bago sila kumain, tsaka natin initin at ilagay ang mga gulay para sa ganun hindi malasog-lasog yung gulay. Ganun ang secret. Okay? Let's leave that ready. And then, patayin ang stove. Okay. Ready? Dito tignan natin itong mga nagmamasa. Nadagdagan tayo ng bago. Masa na sila? Nangawala na. Nandun sa taas yung iba. Okay. Sas itong teban? Ha? Ah. In the morning. Ayan, inumpisanin lang buhos. Ganito ang nangyari. Oh my God, ikaw nang bahala kung anong gusto mo. Natuloy at hindi ay sa'yo lang nakasalalay lahat ang ito. Sana naman ay ibuhos siya at tumigil ka agad para sa ganun ay naipagpatuloy natin ang buhos. Dito naman ay nagsasaing na ako na ipapakain. Alam nyo na, you know, ang dami nila eh. Oh, isang kalderong malaki itong pinaglutuan ko, guys.
Ang ganda pa ng rice na binili namin. Special talaga sila, no? Resume 9:40. Resume ng 9:40, so meaning ilang minutes yun? Ay, naku. Gagawa ng juice. Si Gian. Sarap ng watermelon juice niya. Mamaya, tingnan nyo. Ang sarap. Oh, yun. Di ba pwedeng isali yung balat? Mahal yan eh. Huh? Pwede. Bakit? Ang mahal ng melon eh. Ulit, isalin mo pa balat. Para makonsume natin. Para hindi masaya. Sige, Mapait mamaya, na yan. sa'yo na lang yung skin. Yun na ilagay sa juicer mamaya. Ay, talaga. Sa akin na lang yung balat. Napakaano mo naman, labing mo naman. May labing son. Huwag ganyan ah. Ano ba yung direction para sa... Direction doon naman sa'yo. No ah. Never slice na papunta yung kutsilyo sa'yo. Ayun. Oh, diba? Wow. Oh my God. Kainin mo yan. Gusto mo yan? Sarap. Gusto mo yan? Sayang eh. Oh. Sipsipin ko yan. Sayang eh. Wow. ₱55 ang per kilo nila dito guys, ang watermelon. Sarap. Okay, mag-juicer yan. Kakain na sila guys. So, Basta isa pa no? sabaw muna. Sabaw muna ilagay dyan. Dahil gusto nilang humigop ng sabaw, yan muna. Meron na silang mga bowls doon. Para kanya-kanya silang higop. Ang sarap niyan. Oh. Punuin. Yung mga gabi. Punuin. Saan yung gabi? Si Gabi Concepcion, Anong gabi? natutulog. Bakit walang takip itong kanin nila o marami pa? Oh. Dinamihan ko talaga dahil siyempre medyo gutom ang mga yan. Sige. Na ta! Okay, kain na ta! Yung sili. Patikmin ko sila dito sa ginawa kong ginamos or bagoong in Tagalog. Tingnan ko kung gusto nila. Let us see. Patilawan mo na ako sa akong ginamos niya mo. Respond mo og lami ba og dili ha? Dili. Patest lang kung maayo ba kung mugama o ginamos. Ginama na nako ha? Butang igsili. Oh. Tesa, kay mo dugang ta sa sabaw. Mana? Hapit na. Gamay na lang.
Hapit-hapit na. Opla. It's 3 o'clock at magpamerienda tayo guys. Na naman tanapay na malalaki at Coca-Cola is it. Coca-Cola is it. Ito na sila. Ano? Usa mo. Snack ambak mo sa taas, oy. Mga nasa taas, baba. Motor may ko. Motor may ko, motor. Park. Gusto yung motor park? Konti pa. Ha? Kamay pa. Atras, atras, gawin, atras! Kasi para may space yung bato. Sige, pwede na. Saka, saka! Bidam, bidam! Iwan, iwan! Hop! Tabunan yun. Nana. Gamay. Banti gamay. Ano na ba ito, anak? Ops! Ya. Op, tama. Sobra. Sige.
Hoy, may go yung ano, Toy. May go yung ano. Tali. Ha? Oh, lagi. Ala, uwan na. Mana? Kuman naman di ay. Mana? Ay. Napay gamay. Yay! Wow! Tapos na. Tapos na flooring. Yes! Yes, yes, yes! Wow! Wow! I love it! Apak nga ako. Apak ako. Unang apak. Unang apak. Wow! Ganda! Ay, ay, ay! Ang ganda ng third floor. Wow! Iba pakiramdam ko yung parang na-excite lalo, na-inspire, na-motivate, ay, ang daming pakiramdam ko yung ano, talagang ay, ang sarap, ang dami naming hirap dito, grabe, grabe, talaga namang tiis ang ginawa namin, sakripisyo talaga. Ay, salamat Lord God, thank you Lord God, thank you so much Lord. Hindi pa nga tapos sobra ng pasalamat ko